Louis Vuitton ng mga kotse at ang kotseng pangarap ng mga networker sa Pilipinas. Alam niyo na to, ako nga pala si Carl at pag-usapan natin ang pinaka-luxurious na kotse sa buong mundo, ang Rolls-Royce. Ang kompetisyon sa kotse, payabangan talaga ng specs yan. Ganyan tayo 'di ba? Pag pumuputok o may apoy ang tambucho, akala natin mabilis na kotse na. At pinapabilis natin yung mga kotse natin na akala mo naman makikipag-racing talaga. Madalas mo lang naman talagang gamitin yung kotse mo para mag-grocery lang at kumain sa labas. Tapos naka-engine swap ka pa. Ang madalas na niyayabang sa kotse kung gaano kabilis, gaano katipid sa gas, at kung gaano kalakas ang putok ng tambucho. Pero ibahin nyo ang klase ng yabang, meron ang Rolls-Royce na kotse. Kung ang mga cellphones at laptops ay merong Apple brand, ang relo naman ay may Rolex, ang mga bag may Louis Vuitton. Sa mundo ng kotse, ang executive o luxury brand na may tuturing mong pang mayaman talaga ay ang Rolls-Royce. Brand ng kotse na tahimik tumakbo at isa sa pinakamahal na kotse sa buong mundo. Para malaman mo na legit ang Rolls-Royce mo, meron itong iconic na simbolo sa unahan na kung tawagin ay Spirit of Ecstasy. Ano ang ibig sabihin ng simbolong ito? Paano ito naging isa sa mga pinakasikat na car brand sa buong mundo? Alamin natin yan at magsisimula tayo dito. 1904, una nagkita ang dalawang founder ng Rolls-Royce Company sa Manchester Hotel. Ito ay si Charles Rolls at Henry Royce. Konting background lang sa mga to. Si Henry Royce ay galing sa hirap at nagsumikap para maging isang car engineer. Masasabi nating perfectionist itong si Royce at pulido talaga gumawa at mag-design ng kotse. Ito namang si Charles Rolls ay isang anak mayaman na merong car dealership company. Ang primary skill niya ay sales at marketing. Magaling siya magbenta ng kotse at metikuloso din siya sa mga specs nito. Si Rolls at Royce, pag pinagsama ang mga skills nila, may deadly combination. Isang magaling gumawa ng kotse at isang magaling magbenta ng kotse. Wala silang idea na ang partnership nila ay makakagawa ng pinakasophisticadong kotse sa balat ng lupa. Sa pagkikita nila, nagkaroon sila ng kasunduan na bumuo ng kumpanya at dito na nga ay pinanganak ang Rolls-Royce Company. Parehas ng vision ang magka-partner sa mga kotseng gagawin nila. Gusto nila ng tahimik na kotse, walang tunog kung posible at sobrang komportable. Siguro dahil sanay din si Rolls sa buhay mayaman, kaya naman alam niya kung ano ang gusto ng mga yayamanin niyang mga customers. Dahil masyado daw maingay ang 2-cylinder engine na sasakyan, gumawa sila ng 7-liter 6-cylinder engine na kotse. 1906, nilabas nila ang unang build ng Rolls-Royce, ang 4050 Rolls-Royce car, ang pinakatahimik, pinakakomportable at pinaka-luxurious na kotse noong 1900s. Quality ang pagkakagawa at pulido ang lahat ng detalye ng kotse. Higit sa lahat, madalang lang masira ang mga kotseng ginagawa nila. Dahil dito, naging hit ang 4050 sa mga mayayaman sa lugar nila. Noong 1907, in-upgrade nila ang pagiging classy ng sasakyan at nilagyan pa nila ito ng silver-plated fittings. Ang silver na Rolls-Royce nila ay nagkaroon ng bansag na Silver Ghost. Siguro dahil sobrang tahimik ng sasakyang ito, halos katabi mo na sa daan, hindi mo pa mapapansin. Kaya naman yung mga bansag sa sasakyan ng Rolls-Royce hanggang ngayon may kinalaman sa Ghost o Phantom. Ang Silver Ghost ay tinaguri ang best car in the world noong 1907. Para patunayan ang reliability nito sa mga tao, gumawa din sila ng mga marketing stunts gamit ang kotseng ito. Noong 1913, nakapaglakbay ang Rolls-Royce 4050 sa 1,820-mile rally sa mga bundok na kung tawagin ay Alphenfort. Sa kasikatan din ng Rolls-Royce sa pagiging reliable at sobrang tibay na sasakyan, gumawa din sila ng military version ng Silver Ghost na gawa sa bulletproof na metal. Patuloy ang pagsikat ng mga kotse ni Rolls at Royce at umakit pa sila sa next level. Pinatunayan nila na hindi sila basta-basta. Dahil sa galing ni Royce sa engineering, gumawa pa sila ng mas malakas na mga engine, mas mabilis at mas reliable. Punit lahat ng competitors nila noong mga panahon na yon. Walang makatalo dahil unlimited ang pondo nila sa paggawa ng mga makina. Lahat ng ginagawa ni Royce, kayang ibenta ni Rolls. Ang trabaho naman ni Rolls dito, gumawa ng marami pang marketing stunts para pasikatin palalo ang brand nila. Totoo nga ang kasabihan na two heads are better than one. Noong 1930s, talamak ang kompetisyon sa pabilisan dahil bago pa sa mga tao ang racing. May racing sila sa himpapawid, sa lupa at sa tubig. Dahil nakita ni Rolls ang malaking opportunity na to, nag-decide silang sumali. May ginawa si Rolls at Royce na sobrang bilis at reliable na engine, ang Rolls-Royce R-Type engine na may 37-liter V12 engine at meron nitong 2,800 horsepowers. Tama ang narinig nyo, 2,800 horsepowers na mas mabilis pa sa mga makabagong sports cars sa panahon ngayon. Bakit ganito kalakas ang engine na ginawa nila? Ito ay dahil intended talaga ito para sa mga eroplano. Nilagay nila ang R-Type engine sa bangka, sa submarine, sa sports car at sa eroplano. Lahat ng nilagay nila ng makinang ito, binrake lahat ng speed records. Sa mga market
marketing na ginawa ng partnership nila na mayagpag ang Rolls-Royce sa himpapawid, sa tubig at sa lupa. Bakit mamahalin ang Rolls-Royce? Ito ang dahilan. Ito ang portfolio, credibility at ito ang history na kailangan mong mabuo para makapagbenta ka ng pinakamamahaling kotse sa buong mundo. At nagawa yan lahat ni Rolls at ni Royce. Namatay na sila at lahat-lahat. Buhay pa din ang legacy nila hanggang ngayon. 1939 hanggang 70s. Sunod-sunod ang paggawa nila ng mga magaganda, mamahalin at luxurious na mga kotse. Ginawa nila ang napakagandang Rolls-Royce Wraith noong 1939 at binuo naman nila ang iconic na Rolls-Royce Silver Dawn noong 1949. Ito yung mga build na naging basihan sa body design ng mga modern Rolls-Royce na kotse ngayon. 1980s, medyo nagkandalugi ang Rolls-Royce Company dahil siguro wala na din ang dalawang original founders. Kailangan nila ng bagong successor para masustain ang quality ng mga sasakyan nila. Noong 1998, binili ng BMW ang Rolls-Royce Company at noong 2003, itinayo nila ang makabagong Rolls-Royce Factory. Binuhay ulit ng BMW ang legacy na muntik nang mamatay at binigyan ulit ng panibagong sigla. Naglabas ulit sila ng mga bagong version ng mga Rolls-Royce cars. Noong 2003, nilabas nila ang Rolls-Royce Phantom 7. Noong 2014, ang bagong Rolls-Royce Wraith at ang isa sa pinakamahal na kotse sa buong mundo, ang Rolls-Royce Sweptail. Nagkaroon na din sila ng SUV na kung tawagin ay Rolls-Royce Cullinan. Sinisiguro ng Rolls-Royce na lahat ng produkto nila hindi kayang bilhin ng mga hampas lupa. Reserved dito para sa mga elite. 5% lang siguro ng mga tao ang customer nila at sila ang pinakamayayamang tao sa buong mundo. Mga taong gusto ng luxury at prestige ang bumibili ng Rolls-Royce. Ang kakaibang bentahe ng mga Rolls-Royce ay ang malawak na customization ng mga sasakyan nila. Dahil kapag mayaman ka, madalas gusto mo angat ka sa iba o kakaiba ang kotse mo kesa sa mga normal na tao. Gusto nila kadalasan wala silang kapareho. 44,000 ang available na color options sa mga kotse nila. Napapalta ng kulay, materyales ng upuan, bubungan at kung ano-ano pa. Kapag bibili ka nito at gagayahin mo ang kulay ng isang Rolls-Royce owner din, kailangan mo pa magpaalam dito. Tahimik ang driving experience ng kotse na to. At para ka nasa first class suite pag nasa loob ka. Nasasara din ang kortina ng mga bintana nito para hindi ka makita ng mga peasants sa daat. Wedding card din ito ng mga prinsipe at prinsesa. At meron pa pala ako nakalimutan. Malayo pa lang, makikita mo na Rolls-Royce ang sasakyan kapag meron nitong iconic na figurine sa harapan. Lahat ng Rolls-Royce meron nito. At ito ang tinatawag nilang Spirit of Ecstasy. Ito ang sumisimbolo sa character at vision ni Rolls at Royce. Sinisimbolo nito ang malayang pag-iisip kasabay ng masipag na aksyon. Ang flowing dress naman nito ay parang pakpak daw ng eroplano na sumisimbolo sa freedom of movement at exploration. Ibang-iba daw ang mga may-ari ng Rolls-Royce cars kaysa sa mga normal na tao. Ang mga owner ng Rolls-Royce, meron daw spirit of ecstasy sa loob nila. Sila ay mga free thinkers, walang sinasanto at walang pakialam sa limitasyon. Maabot lang ang pangarap nila. Please share this video at i-comment mo naman ang feedback mo below. Salamat sa panonood.